Sa talakayan ng nakalipas sa sesyon ng Sangguniang Bayan ng Daet March 11, 2024, nabanggit ni Konsehal Marlon Bandelaria na mayroon ng pondo ang restoration ng Daet Bridge No. 1 o dating tinaguriang Spanish Bridge sa Barangay 1. At ang pondong ito ay mula kay Congresswoman Rosemary Cones Panotes na nagkakahalagang 10 milyong piso. Dagdag pa nito, dito lamang ang nakalipas na buwan ay bumisita dito sa Bayan ng Daet ang arkitekto ng National Historical Commission of the Philippines kung saan nagkaroon sila ng pag-iinspeksyon sa naturang tulay kasama ang barangay captain ng nabanggit na lugar. Regarding po sa Spanish Bridge, meron na po tayong fine po kay Congresswoman Rosemary Panotes amounting to 10 million. Actually, last month po, tumating na po yung architect ng National Historical Commission para po nagkaroon po kami ng inspection dun sa area with Kapitan Morona. Bale, hihintay na lang po namin yung final na design para po ma-implement na po natin yung sa project na yun po. Ito ay nakapaloob sa resolusyon tungkol sa Local Tourism Development Plan na inihain ni Konsehal Bandelaria na hindi naman itinuloy sapagkat ayon kay Vice Mayor Godfrey Parale, ito ay nangangailangan ng mas maayos na presentasyon sa kadahilan ng ang planong ito ay hanggang sa taong 2028. So siguro, it's just a comment of the chair, considering that this program, the development plan, from 2023 to 2028, though the numbers were given the copy, I believe that it is better that the tourism officer be presented to the Sanggunian para ma-present talaga ng maayos. Prior to the approval of the resolution, siguro dapat pagkaroon muna ng magandang presentation. Para sa Totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.